Iyo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan, Sir Leandro ulit ha, dito sa Mandaluyong. Maraming salamat. Okay, Thank you okay. din po, Tay. Shoutout mo sir yung mga tropa mo. Shoutout sa mga condo boys, sa mga bumibili ng gagamba ko. Yung Christmas mo, para makita ni Mrs. Yung Iyo, mga no? bumibili dito, salamat po. Ayan. Thank you daw, thank you. Okay sir, salamat. Ayan, mga kagamba si Ma'am Mami. Hello po. Ayan. Shoutout mo yung mga kaibigan mo. Ayan, mga kaibigan ko from Sampaloc, Ayan. Bulacan, tsaka sa Caloocan. Ayan. Watch out for my vlog. So, Ayun. magkakaroon din po ako ng vlog about spiders. Yun. Siyempre, ang mga mentor ko, magiging mentor ko si Tatay Mel. Ayan. Matutulungan kita dyan. Yes. Kasi nasa promotion na tayo ngayon. Opo, ito. Ayan, nakuha niyang gagamba, mga kagamba. Thank you. Thank you, Mami ha. Opo, salamat po. Oo, Ingat po dito lang. ito Ingat sa po. may Quezon City sa Laloma, Quezon Laloma, Quezon City. Yan. Ayan, stay safe po sa lahat. Yun. Tsaka sana po, lagi po nating isipin yung social distancing tsaka always wear mask pag lumalabas. Ayan. Salamat. Okay, thank you, Mami. Ayan, mga kagamba, magandang araw ulit sa inyo. Ang dami nagtatanong dyan kung bakit ala pa rin ang Jinsan, ala pa rin ang mga Cebu, mga Masbate. Inuulit ko, hanggang ngayon wala pa rin talaga yan. September yan mga ganyan, mga kagamba, mga south na gagamba, September yan. At saka yung mga kung ano-anong mga line ang pinapalabas niyan ay naguguluhan na yung mga tao. Ulitin ko ulit, pag parting Bicol ang tawag dyan, Masbate lang yan. Pagka Cebu, Cebu lang. Kahit saang lugar sa Cebu, Cebu lang yan, mga kagamba. Bisaya ang tawag dyan. Tapos sa pagka yung Tagalog naman, kahit Mindoro siya o Batangas o Laguna, Rizal, Bulacan, Cavite, basta't dito sa Luzon, mga kagamba, ang tawag sa gagamba dito, Tagalog. Hindi mo po pwedeng sabihin gagambang Pangasinan, sabihin mo Pangasinan yung line niya o Panggalatok. Huwag mo sasabihin sa Isabela Ilocano. Ilocano rin naman ang Ilocos. Ganon din naman ang ibang parte ng Nueva Ecija. So, para madaling ma-distinguish, mga kagamba, o makilala, isa lang ipapangalan natin. Pagka Tagalog, saan probinsya man ng parting Luzon yan, Tagalog talagang tawag yan sa gagambang yan. At hindi mo pwede ikumpara yung gagambang Tagalog sa mga Jinsan at Cebu. Kasi ang gagambang Tagalog, mga kagamba, karamihan yan, bago mag-4 na buwan yan dyan sa bukid, na-harvest na yan. Iniilawan na yan kasi pag hindi inilawan yan at ginamitan ng reaper na tinatawag pang harvest ng mais, durog yung gagamba, lalamunin niya dun sa makina. So, wag sasabihin na kung may nuhuli natin gagamba, dumadami dengue. Hindi, sa ayaw at sa gusto, yung gagamba na yan, mabapatay din yan. Kasi nga, pag dinaanan ng reaper yung harvest ng mais, at saka yung harvester ng palay, durog yan, mga gagamba. Kaya instead na masayang siya, huluin na lang ng mga taga-bukid, ipadala sa Maynila para pagkakita nila kahit papaano. Lalo na sa panahon ngayon, walang hanap buhay. Kaya kahit mura lang yung alaga ng gagamba sa probinsya, mga kagamba, mag-iilaw yan. Magkaroon lang silang pambiling bigas. Ganun kahirap mga kagamba sa probinsya. Saka yung mga padala naman dyan, delayed ang mga padala ngayon, mga kagamba, inobserbahan ko. So marami dyan na pinadalhan, puro patay gagamba. Ilan na lang na nabuhay. At saka ito pa, isang tip pa ito sa inyo, ang gagambang Tagalog, lalo na pag ulan ng ulan, sa panahon ng tag-ulan, ang gagambang Tagalog, nalulusaw yan. Pumuputok ang tiyan dahil sobrang inom ng tubig niyan, mga kagamba. Yan ang style ng Tagalog. Araw-araw sa isang kaha, siguro hindi bababa sa 5 ang patay. Ganyan yan. Kaya
Yung iba nagtataka bakit biglang namatay, nangisay daw. Yun ang ano niyan. Yun ang problema sa Tagalog. Yung iba, gusto, sariwan-sariwa, bagong huli, ipadala na. Para daw hindi mamatay. Hindi, mali ka doon. Pag mas maganda yung Tagalog, pagkaroon ng 3 araw saka ipadala sa iyo, pakainin mo na bago ipadala. Kasi yung matibay na yun, hindi na mamamatay yun. Ibig sabihin, galing siya sa probinsya na maulan na malamig, pagdating sa Metro Manila mainit, yung natira doon, na buhay, yun yung na-immune. Kung saan mainit yung Metro Manila, o hindi maganda yung klima dito, makukondisyon siya doon sa klima, ma-absorb niya. So pag na-absorb na niya, matibay na siya, tsaka ipapadala doon kung saan yun na go-order at doon ipapadala yun sa courier. Pero bago ipadala yun, dahil 3 araw siya, nagutom ng itlog na, hindi na malaki ang tiyan, pakainin muna ng konti yun para mayroon siyang baon pag travel niya kung ilang araw siya ulit. Kanya lang, pagdating doon sa makakatanggap ng mga kagamba, ay malikot na yan. Kasi ang sinyalis ng malikot siya, sinyalis na ng luma siya pag tumagal pa siya sa courier. Pero matibay na yon. May mamatay man siguro doon, siguro 1% na lang. Hindi kagaya nung bagong dating, bagong huli, papadala ka agad. Lalo ng mga butchog na hindi pinaitlog, patay yan kagad. Pag naarawan, ano lang yan, mag-iba lang yung klima doon sa area nun, ang dami ng patay mga kagamba. May nag-post dyan sa social media na daming patay, natuyot lahat yung kagamba niya. Ganun mangyayari talaga yan. At saka yung iba dyan na umuorder ng gagamba, sabi ko sa inyo lagi, wala pang ginsan ngayon, wala pang Cebu, wala pang Masbate. Huwag niyong pilitin. Pati sa Mon, wala. Yung mga nagpo-post dyan, kunwari mayroon na sila, naku, huwag niyong papatulan mga kagamba. Kung papatulan nyo man, pwede, padala muna yung gagamba bago pera. Maraming gumagawa ng paraan ngayon mga kagamba para magkapera. So, yung sukat naman ng Tagalog, karamihan yan, TM good lang yung laman nung seleksyon mga kagamba. Hindi naman po pwedeng good lahat. Lugi rin naman. Kasi doon sa 1,000 huling gagamba mga kagamba, pag nagseleksyon ka doon, halos kalahati din doon ang pambata. Kalahati yung seleksyon. So, kung gagawin mong good lahat, baka 2 na lang yung magiging good. 2 kaha lang. So, huwag ka na magseleksyon. Pag gano'n. Isalin mo na doon sa pambata, mabilis ang transaksyon, hindi pa sasakit ulo mo. Gano'n yan mga kagamba. Yung padalaan naman dito sa Metro Manila papuntang probinsya, napakahirap. Minsan ayaw tanggapin. Hindi kagaya sa probinsya, tanggap na lang ng tanggap yung sa probinsyang branch ng mga padalahan kasi nga kunti kasi ang transaksyon nila. Diyan, hindi kagaya sa Metro Manila, napakarami. Pero darating din tayo sa punto na may kinakausap na akong manager sa isang padalahan. Pag yun ay umuki yun, ayun na, lahat na ng gustong umorder sa akin na padala o shipping na sinasabi, magagawa na natin yan mga kagamba. Ayaw ko lang kasi yung papadala ako, magsisinungaling ako na hindi gagamba yung papadala ko. Ay pag nabuklat yun, o nakita sa scanner ng eroplano yun mga kagamba, mapipinalty yung kumpanya na pinapadalahan. Ayun. So bago lahat, shoutout muna kay Sir Ray Villena dyan sa may Toronto, Canada, na taga San Jose del Monte, Bulacan. Sir, kumusta ka na dyan? At saka sila kay Mark de la Cruz, yung kababayan natin nasa Spain mga kagamba. Kumusta ka na kayo dyan, ha? Keep safe lagi. Shout out din kay kay Dariel Jan de la Peña, Sherwin de la Peña, Depresed Nico, mga Cavaliers. Nagpapashout out dito si Cavaliers si Gagamboxing PH, Tagaran Silian,
Gerard Aromin, Kurt Aguilar, Attorney Exotic of Iloilo, si Attorney Exotic daw of Iloilo, Spidey 92, Cham Leo de Leon o Chami Leon, Jason Ang, kamag-anak siguro to ni Atong Ang, Peter De La Cruz, at saka si James Calyaw. Ayan, mayroon tayong picture dyan. Mayroon tayong paglalaban, mga kagamba. Ito, mga kagamba, paglalabanin natin. Nakita yung picture dyan. Tapos, ito, lalabas ko na. Ito, mga good size to. Malalaking tiyan ito. Pinaitlog ko. Ni-stock ko siya 3 araw. Ayun, mga payat na sila. Hindi ko na rin pinakain. Ayun, paglalabanin ko ngayon. Para matbabagsik sila. Hindi ko pinakain, binartulina ko. Oho. Ayan, binalikan niya. Ayan, isang brown yan, saka isang dark brown. Ayan, medyo dark yung isa. Sa maisa niyan, mga kagamba. Aha. Lumapag ka agad. Hindi nakipagsakmalan. Iyon, ayan. Ayan. Nagiwalay. Nakakagat din yata itong dark brown. Nanghina, mga kagamba. Hindi nyo nakikita yung sa baba. Nako, tres na to. Patay ito. Papatay ng brown ito. Itong dark. Patay ka na ngayon. Wala na, bingwitin na lang natin. Yan, nakakagat pa rin yung dark, pero wala na. Tinira na, mga kagamba. Ayan. Ayun. Kinagat niya. Ayan, magiging pagkain niya. Hindi ko pa siya pinapakain eh. So, yan, mga kagamba. Napanood nyo yung isang video ko dyan, yung harvester yung reaper ng mais. Yan, makikita nyo, panoorin nyo mabuti yan dyan, yung unang upload nito. Durog ang gagamba pag may gagamba. So, wag pagbintangan yung mga nanguhuli ng gamba, kaya dumadami daw ang dengue dahil daw sa inuhuli. Hindi totoo yan. Kusang pinapatay na rin yan sa bukid kasi nga, nandun sila sa maisan eh. Pag harvester niyan, pag reaper niyan, durog din yung gagamba. Ayun. So yun, mga kagamba, hanggang sa muli.